Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga Awit, Kapitulo 67. Diyos, maawa ka sa amin, at pagpalain mo kami, at pasilangin nawa niya ang kanyang mukha sa amin, upang ang iyong daan ay maalaman sa lupa, ang iyong pangligtas na kagalingan sa lahat ng mga bansa. Purihin ka ng mga bayan, O Diyos. Purihin ka ng lahat ng mga bayan. O matuwa at magsiawit sa kasayahan ng mga bansa, sapagat iyong hahatulan ng mga bayan ng karampatan at iyong papamahalaan ang mga bansa sa lupa. Purihin ka ng mga bayan, O Diyos. Purihin ka ng lahat ng mga bayan. Isinibol ng lupa ang kanyang bunga. Ang Diyos, ang sarili naming Diyos, ay pagpapalain kami. Pagpapalain kami ng Diyos, at lahat ng mga wakas ng lupa ay matatakot sa Kanya. Mga Awit, Kapitulo 68. Bumangon nawa ang Diyos, mangalat ang Kanyang mga kaaway, sila namang nagtatanim sa Kanya ay magsitaka sa harap Niya. Kung paanong napaparam ang usok ay gayon nagpaparam sila. Kung paanong natutunaw ang pagkit sa harap ng apoy, gayon mamamatay ang masama sa harapan ng Diyos. Ngunit matuwa ang matuwid. Magagalak sila sa harap ng Diyos. Oo, magagalak sila ng kasayahan. Kayo'y magsiawit sa Diyos, kayo'y magsiawit ng kapurihan sa Kanyang pangalan. Ipaghanda ninyo ng maluwang na lansangan siya, na nangangabayo sa mga ilang. Ang Kanyang pangalan ay Yahweh, at magagalak kayo sa harap Niya. Ama ng mga ulila at hukom ng mga babaeng bao. Ang Diyos sa Kanyang banal na tahanan, pinapagmamag-anak ng Diyos ang mga nag-iisa. Kanyang inilalabas sa kaginhawahan ng mga bilanggo, ngunit ang mga mapaghimagsik ay magsisitahan sa tuyong lupa. O Diyos, nang ikaw ay lumabas sa harap ng iyong bayan, nang ikaw ay lumakad sa ilang, ang lupa ay nayanig, ang mga langit naman ay tumulo sa harapan ng Diyos. Ang Sinai na yaon ay nayanig sa harapan ng Diyos ng Israel. Ikaw, O Diyos, naglagpak ng saganang ulan. Iyong pinatibay ang iyong mana nung ito'y mahina. Ang iyong kapisanan ay tumahan doon. Ikaw, O Diyos, pinaghanda mo ng iyong kabutihan ng dukha. Nagbibigay ng salita ang Panginoon. Ang mga babaeng naghahayag ng mga balita ay malaking hukbo. Ang mga hari ng hukbo ay nagsisitakas. Sila'y nagsisitakas at namamahagi ng samsam ang naiwan sa bahay. Mahihiga ba kayo sa gitna ng mga kulungan ng mga kawan, na parang mga pakpak ng kalapati na natatakpan ng pilak at ng kanyang balahibo ng gintong madilaw? Nang ang makapangyarihan sa lahat ay magkalat ng mga hari roon, ay tila nagkanyebe sa Salmon. Bundok ng Diyos ay ang bundok ng Basan, mataas na bundok ang bundok ng Basan. Bakit kayo nagsisiirap, kayong matataas na mga bundok, sa bundok na ninasa ng Diyos na maging kanyang tahanan? Oo, tatahan doon ng Panginoon magpakailanman. Ang mga karo ng Diyos ay 20,000 sa makatuwid bagay, libo-libo. Ang Panginoon ay nasa gitna nila. Kung paanong sa Sinai, gayon sa santuaryo. Sumampa ka sa mataas, pinatnubayan mo ang iyong bihag sa pagkabihag. Tumanggap ka ng mga kaloob sa gitna ng mga tao. Oo, pati sa mapanghimagsik, upang makatahang kasama nila ang Panginoong Diyos. Purihin ang Panginoon na nagpapasan araw-araw ng aming pasan, sa makatuwid bagay ang Diyos na siyang aming kaligtasan. Ang Diyos sa amin ay Diyos ng mga kaligtasan, at kay Jehovah na Panginoon ukol ang pagpapalaya sa kamatayan, ngunit sasaktan ng Diyos ang ulo ng kanyang mga kaaway. Ang bunbunang mabuhok na nagpapatuloy sa kanyang sala. Sinabi ng Panginoon, ibabalik ko uli mula sa Basan. Ibabalik uli sila mula sa mga kalaliman ng dagat, upang madurog mo sila, na nalulubog ang iyong mga paa sa dugo, upang ang dila ng iyong mga aso ay magkaroon ng kanyang pagkain sa mga kaaway. Kanilang nakita ang iyong mga lakad, O Diyos, sa makatuwid bagay ang lakad ng aking Diyos, ng aking hari sa loob ng santuaryo. Ang mga awit ay nagpapauna. Ang mga manunugtog ay nagsisunod sa gitna ng mga dalaga na nagtutugtugan ng mga pandereta. Purihin ninyo ang Diyos sa mga kapisanan. Sa makatuwid bagay ang Panginoon ninyong mga sabukal ng lahi ng Israel. Dooy ang munting Benjamin ay siyang kanilang puno.
ang mga pangulo ng Huda at ang kanilang pulong, ang mga pangulo ng Zabulon, ang mga pangulo ng Neftali. Ang Diyos mo'y nag-utos sa iyong kalakasan. Patibayin mo, O Diyos, ang iyong ginawa mo sa amin. Dahil sa iyong templo sa Jerusalem, mga hari ay magdadala ng mga kaloob sa iyo. Sawayin mo ang mga mailap na hayop sa mga puno ng tambo, ang karamihan ng mga toro na kasama ng mga guyan ng mga bayan, na niyayapakan sa ilalim ng paa ang mga putol ng pilak. Iyong pinangalat ang mga bayan na nagagalak sa pagdidigma. Mga pangulo ay magsisilabas sa Ehipto. Magmamadali ang Ethiopia na igawad ang kanyang kamay sa Diyos. Magsiawit kayo sa Diyos, kayong mga kaharian sa lupa. O magsiawit kayo ng mga pagpuri sa Panginoon, sa Kanya na sumasakay sa langit ng mga langit, na noon pang una, narito, binibigkas niya ang kanyang tinig na makapangyarihang tinig. Inyong isa Diyos ang kalakasan, ang kanyang karilagan ay nasa Israel, at ang kanyang kalakasan ay nasa mga langit. O Diyos, ikaw ay kakilakilabot mula sa iyong mga dakong banal. Ang Diyos ng Israel ay nagbibigay ng kalakasan at kapangyarihan sa kanyang bayan. Purihin ng Panginoon. Mga Awit, Kapitulo 69. Iligtas mo ako, O Diyos, sapagat ang tubig ay tumabon sa aking kaluluwa. Ako'y lumulubog sa malalim na burak na walang tayuan. Ako'y lumulubog sa malalim na tubig na tinatabunan ako ng agos. Ako'y hapo sa aking daing. Ang lalamunan ko'y tuyo. Ang mga mata ko'y nangalumata habang hinihintay ko ang aking Diyos. Silang nagtatanim sa akin ng walang anumang kadahilanan ay higit kaysa mga buhok ng aking ulo. Silang ibig maghiwalay sa akin, na mga kaaway kong may kamalian ay mga makapangyarihan. Akin ang isinauli ang hindi ko kinuha. O Diyos, kilala mo ang kamangmangan ko, at ang mga kasalanan ko'y hindi lihim sa iyo. Huwag mapahiya dahil sa akin na naghihintay sa iyo, O Panginoong Diyos ng mga hukbo. Huwag mangalagay sa kasiraang puri dahil sa akin ang nagsisihanap sa iyo, O Diyos ng Israel, sapagkat dahil sa iyo ay nagdala ako ng kadustaan. Kahihiyan ay tumakip sa aking mukha. Ako'y naging iba sa aking mga kapatid at taga-ibang lupa sa mga anak ng aking ina, sapagkat napuspos ako ng sikap ng iyong bahay, at ang mga pagduwahagi nila na nagsisiduwahagi sa iyo ay nangahulog sa akin. Pag umiiyak ako at pinarurusahan ko ng pag-ayuno ang aking kaluluwa, yaoy pagkaduwahagi sa akin. Nang magsuot ako ng kayong magaspang, ay naging kawikaan ako sa kanila. Pinag-usapan ako nilang nangauupo sa pintuang bayan, at ako ang awit ng mga lango. Ngunit tungkol sa akin, ang dalangin ko'y sa iyo, O Panginoon, sa isang kalugod-lugod na panahon. O Diyos, sa karamihan ng iyong kagandahang loob, iligtas mo ako sa burak at huwag mo akong ilubog. Maligtas ako sa kanila na nagtatanim sa akin at sa malalim na tubig. Huwag akong tangayin ng baha, nilamunin man ako ng kalaliman, at huwag takpan ng hukay ang kanyang bunganga sa akin. Sagutin mo ako, O Panginoon, sapagat ang iyong kagandahang loob ay mabuti. Ayon sa karamihan ng iyong mga malumanay na kaawaan, ay bumalik ka sa akin, at huwag mong ikubli ang iyong mukha sa iyong lingkod, sapagat ako'y nasa kahirapan. Sagutin mo akong madali, lumapit ka sa aking kaluluwa at tubusin mo. Iligtas mo ako dahil sa aking mga kaaway. Talastas mo ang aking kadustaan at ang aking kahihiyan at ang aking kasiraang puri. Ang aking mga kaaway ay pawang nasa harap mo. Kaduwahagihan ay sumira ng aking puso at ako'y lipos ng kabigatan ng loob. At ako'y naghintay na may maawa sa akin, ngunit wala. At mga mang-aaliw, ngunit wala akong masumpungan. Binigyan naman nila ako ng pagkaing mapait, at sa aking kauhawan ay binigyan nila ako ng suka na mainom. Maging lalang sa harap nila ang kanilang dulang, at maging isang silo kung sila'y nasa kapayapaan. Manglabo ang kanilang mga mata, na sila'y huwag makakita, at papanginigin mong palagi ang kanilang mga balakang. Ibugso mo ang iyong galit sa kanila, at datnan sila ng kabangisan ng iyong galit. Magiba ang tahanan nila, walang tumahan sa kanilang mga tolda, sapagat kanilang hinabol siya na iyong sinaktan,
at sinaysay nila ang damdam niyaong iyong sinugatan. At dagdagan mo ng kasamaan ng kanilang kasamaan, at huwag silang masok sa iyong katuwiran. Mapawi sila sa aklat ng buhay, at huwag masulat na kasama ng matuwid. Ngunit ako'y dukha at mapanglaw sa pamamagitan ng pagliligtas mo. O Diyos, ay iahon mo nawa ako. Aking pupurihin ng awit ang pangalan ng Diyos, at dadakilain ko siya ng pasalamat. At kalulugdan ng Panginoon na higit kaysa isang baka o sa toro na may mga sungay at mga paa. Nakita ng mga maamo at nangatuwa, mabuhay ang puso ninyong nagsisihanap sa Diyos, sapagat dinidinig ng Panginoon ang mapagkailangan at hindi hinahamak ang kanyang mga bilanggo. Purihin siya ng langit at lupa, ng mga dagat at ng bawat bagay na gumagalaw roon, sapagat inililigtas ng Diyos ang Sion, at itatayo ang mga bayan ng Huda, at sila'y magsisitahan doon, at tatangkilikin nila na pinakaari. Mamanahin naman ang binhi ng kanyang mga lingkod, at silang nagsisiibig ng kanyang pangalan ay magsisitahan doon.